Captain Luigi? Sir, may mga bago po tayong empleyado, sambit pa ni Arvik, na first lieutenant sa kanilang ranggo. Nasa palipara ng mga ito, dahil nga may mga ititrain na panibagong piloto si Captain Luigi. Napag-utusan kasi ni Major ang mga ito na magturo sa mga bagong piloto na naging empleyado sa kanilang kumpanya. Isa sa mga matataas na captain si Luigi, bukod sa mga major na palaging nag-uutos sa kanila at ang iba pang nakatataas, sila kasi ang in-charge sa mga bagong trainees. Kaya naman agad na nag-utos ito. Tell them to train them for now. Pakisabi na lang sa ibang first lieutenant na kayo munang mag-asikaso sa kanila. Kami na ang magtuturo sa kanila by tomorrow. Now, go and do your job, First Lieutenant Arvik, sambit ni Captain Luigi. Habang nakikita sa palipara ng unti-unting pagdagsa ng mga ito, panay ang marcha ng mga ito sa gilid ng paliparan. Sabay-sabay ang kanilang lakad. Sir, yes sir, sambit pa ni First Lieutenant Arvik. At saka ito nag-gesture ng paggalang sa mas nakatataas na ranggo sa pamamagitan ng pagsaludo sa kasumaludo pabalik si Captain Luigi upang magresponde sa kanyang tauhan. Matapos iyon ay agad na pumunta si First Lieutenant Arvik sa mga trainees. Minamanduhan kasi ang mga empleyado ng ibang mga First Lieutenant na napag-utusan din ito at ng iba pang mga First Lieutenant na habang wala pang mga magte-train sa kanila ay maghintay muna at hihanay ang kanilang mga sarili. Sa araw kasi na iyon ay training muna sa physical na aspeto upang ihanda ang mga ito kung sakali mang may peligro sa kanilang trabaho. Nare-required kasi ng kanilang kumpanya iyon sa bawat pilotong nag-a-apply at lalo na sa mga pilotong empleyado na sa kanilang airlines. Agad na sinabi naman ni First Lieutenant Arvik ang pinapasabi ni Captain Luigi. Kahit agad namang sinunod nila agad ang sinabi ni Captain Luigi. Inumpisa na ang training ng kanilang mga empleyado habang ang mga First Lieutenant ay sinunod ang mga utos ng ibang captain nila. Dahilan para magsisunod ang lahat ng empleyado. Minanduhan ang mga First Lieutenant ng mga exercises, physical activities, at kung ano-ano pang mga gawain sa kanilang airlines. Si Captain Luigi ang nag-oobserba sa mga bagong pasok na empleyado, kahit binabantay niya ang lahat ng mga ito mula sa kanyang kinatatayuan, habang ang iba namang captain nila ay tulad niya. Nag-oobserba lamang din dahil iyon kasi ang bili ng kanilang major at kailangan nilang sundin iyon. Tulad ng dati, ay may mga iilang pinaparusahan dahil sa pagsuway sa kanilang mga tungkulin. Kaya't pinagpo-push-ups, pinagbubuhat ng mga malalaking gamit at kung ano-ano pang mga parusa ang pinapagawa sa mga ito. Panay din ang report ng kanilang mga first lieutenant sa kanila tuwing magla-lunch ang mga ito na agad naman nilang pinapayagan. Ganoon lamang ang nangyayari sa kanilang training sa buong maghapon. Kinabukasan, ay agad na muli silang pinag-ehersisyo. Pinahihilera sila upang makita ang mga empleyado nila. Natuturuan ni Captain Luigi. Tuturuan niya ang mga ito kung paano ang kanilang procedure sa pagpapalapag ng eroplano, maging kung paano rin gawin ang pagpapaandar nito. At ang pag-execute ng tamang pagpapahayag sa mga pasahero. Na training din kasama ang mga stewardess at iba pang mga piloto na ganoon din ang gagawin ng mga ito. Kaya naman sinimula na muna ni Captain Luigi ang pagtuturo sa mga ito. Well trained na kayo, ngunit marami pa rin kayong dapat na matutunan. Gawin niyo ang makakaya niyo para hindi kayo masibak sa trabaho niyo. Maliwanag ba? Sambit pa ni Captain Luigi. Habang ito ay seryoso, saka nagsitugon ang mga ito ng, Sir, yes sir. Bago magsimula ang totoong training na actual, ay dapat munang malaman nyo ang dapat at hindi dapat sa aking pamumuno. Sigaw nito habang seryoso, upang marinig ng lahat. Ayoko ng tatamad-tamad at lalampalampa. Ayoko rin sa mga makakalat na tao. At lalong-lalo nang ayoko sa mga hindi sumusunod sa lahat ng ipinag-uutos ko. Naiintindihan nyo ba ako? Sigaw muli ni Captain Luigi sa mga tinitrain nilang bagong pasok na empleyado nila sa kanilang kumpanya. Kaya naman agad na nagsitugon ang mga ito ng, Sir, yes sir! Sambit pa ng mga bagong empleyado. Good. Now,
isa-isa kayong susubok kung paano magpatakbo ng eroplano. Magte-training rin kayo sa kung paano ang pagpapalapag nito at actual na i-execute kung paano pakalmahin ang mga pasahero at kung ano ang mga madalas na sinasabi ng mga piloto kapag nasa lugar na sila o di kayo malapit na, maging kung may mga problema ba. Iyon ang mga itinuro ni Captain Luigi at ang mga First Lieutenant ang mga naging pasahero nila kasama ang mga stewardess. Isa-isang tinuruan ni Captain Luigi ang mga ito at pinagawa ang pag-gear nito sa mismong himpapawid at saka pinalanding. Sa una ay dinedemo pa ni Captain Luigi kung ano-ano ang mga gagawin. Ngunit nang matapos niya na iyon, ay agad niyang sinabak sa pagpapatakbo ito upang masubok ang mga kakayahan ng mga ito. Upang maranasan at matutunan niyang muli ang mga ginagawa sa pagpapaandar ng eroplano. At upang kapag sila na mismo ang gagawa sa kanilang kumpanya, ay magagampan na nila iyon ng maayos at walang palya. Kaya naman nang matapos ang buong araw at nagsabi na ang kanilang major na ayos na at maaari nang magpalipad ang mga ito sa himpapawid, ay agad namang inutusan ni Captain Luigi ang kanyang First Lieutenant upang i-monitor ang mga ito habang ginagawa ang pagpapalipad sa mismong eroplano sa unang araw na sila ay ganap nang mag-execute ng totoong pagbibigay serbisyo sa kanilang mga pasahero na siya namang isinagawa kaagad nila nang maayos na ang kanilang mga bagong empleyado. Nagre-report pa ang First Lieutenant dahil ang iba ay hindi pa sanay sa pagpapalapag ng eroplano na hindi tumutunog ang likuran nito na siyang dahilan kung bakit ang ilan na kanilang tinitrain ay pinatawag kaagad ni Captain Luigi nang malaman nito ang nangyari. Na-report na rin naman nila iyon sa mga major at talagang miski sila ay napagalitan. Kaya naman agad na pinarusahan ng ilang mga piloto na pinatawag. Ayon sa mga reports ng mga napag-utusan ni Cap Luigi, ay lima ang mga empleyado nila na hindi maayos ang pagkakalapag ng eroplano dahil sa ingay na naging dahilan kung bakit may mga nagre-reklamong customer. Kaya sila napagalitan ng kanilang mga major na mas mataas pa sa kanila. Matagal na sa ganoong trabaho si Captain Luigi, kaya naman sanay na ito na napagsasabihan pa ng mas nakatataas pa sa kanya. Ngunit ang ayaw na ayaw rin kasi niya ay ang mapapagalitan ng mga major nila dahil sa kanyang mga kapwa-empleyado. Sa tagal ni Captain Luigi sa kanyang trabaho, ay kilala itong sobrang estrikto at palautos na captain. Panay rin ang mando nito sa mga mas mabababa sa kanya. Minsan pang pinagtitripan niya ang mga baguhang empleyado dahil ang gusto ni Captain Luigi na pahirapan ang mga ito tulad ng mga sinapit at naranasan niya sa mga upper rank sa kanilang badge noong baguhan pa lamang siya. Gustong-gusto niyang may napagtitripan at kung ano-ano pa. Ginagawa niya iyon tuwing training at siya ang may hawak. Kapag sila na mga captain ang mismong inuutusan ng mga major, ay saka lamang sila kikilos at magpapahirap sa mga bagong pasok lamang ng mga empleyado ng kanilang airlines. Swerte na nga lamang ng mga pumasok noong nakaraan dahil sa mga First Lieutenant na punta ang pagmamando. Dahil kung nagkataon, ay tiyak na hindi nila magugustuhan ang pag-uugali ni Captain Luigi at paniguradong mamanduhan at papahirapan sila nito. Tulad ng mga naunang lieutenant na kung tutuusin ay mahinanakit kay Captain Luigi dahil ang paunang sahod ng mga ito ay kinaltasan. Gustuhin mang magreklamo ng mga ito ay hindi na lamang nila ginawa dahil alam nilang wala silang laban kumpara dito. Mas nakatataas kasi si Captain Luigi at kinakatakutan rin ito dahil bukod doon ay madalas nitong ipasibak ang mga baguhan lalo pat may kapit ito sa mga upper ranks at alam iyan ng mga empleyado. Ayaw na ayaw nilang nakakasalamuha si Captain Luigi dahil alam nilang ganoon ang setup na kanilang mararanasan. Magiging torture sa kanila ang ganoong klaseng buhay. May karanasan si Captain Luigi kung bakit ganoon na lamang ito magparusa sa kanyang mga tauhan dahil sa mga ginawa sa kanya noong baguhan pa lamang siya. Kaya naman ginagawa niya ang lahat upang ganoon rin ang mangyari sa mga kapwa niya badge. Sa totoo lang, may mga pagkakataon din lalo na noong unang maging captain si Captain Luigi
na sobra daw ang pagpapahirap nito sa kanila na halos lahat ng first lieutenant ay gusto na siyang ereklamo ngunit wala namang magawa ang mga ito. Tulad kasi ng mga nandidiskita at ginagawang katatawanan ng kanyang buhay ay ginagawa ni Luigi ang lahat upang magsumikap dahil alam niyang kailangan niya ang trabahong iyon para sa kanyang pamilya. May pamilya na kasi si Captain Luigi at iniisip na lamang niya ang kapakanan ng kanyang mga mahal sa buhay. Bukod doon ay gusto rin sana niyang madalaw ang kanyang mga magulang sa kanilang probinsya. Ngunit dahil nga may kalayuan, dahil nasa bandang Maynila si Captain Luigi, ay mahihirapan talaga siya na pumunta doon. Lalo pat nakakapagod rin ang kanyang trabaho at hindi piro na magkaroon ng trabaho na tulad ng sa kanila. Simula nang makapag-provide si Captain Luigi sa kanyang pamilya, ay nakakaahon na sila sa buhay. Kahit paano ay nakikita ni Captain Luigi ang kanyang mga naipundar na bahay, lupa, mga kagamitan, pagkain, at iba pa. Dating laki sa hirap si Captain Luigi, ngunit dahil nga sa nakakaahon na ito sa buhay, ay hindi pa rin ito nakukontento sa lahat ng kanyang mga nakuha sa kanyang mga nabili at naibigay sa kanyang pamilya. Gusto niya pang mas umangat pa ang kanyang rango at mas umunlad sa buhay. Kaya't ginagawa ni Captain Luigi ang lahat ng kanyang mga kaya upang siya din ay maging mayor at magpataas pa ng panunungkulan. Halos 6 na taon na rin kasi siya sa kanyang panunungkulan bilang captain. At hanggang sa mga puntong iyon ay hindi niya pa nakukuha ang gusto niya. Gusto niya kasi ang pwesto ng pagiging general. At pagkatapos noon ay gusto niyang makamit ang pagiging CEO ng kumpanya ng mga airlines na kanyang kasalukuyang pinagtatrabahuan. Gusto niya kasing mas umasenso pa ang kanyang pamumuhay at para dito ay hindi sasapat ang kanyang kinikita sa kanilang mga bayarin at gastusin. Panay kasi ang padala ni Captain Luigi sa kanyang pamilya at minsan ay kulang pa rin ang kanyang pinapadala dahil sa gastos ng kanyang pamilya. Malaki kasi ang pamilya nila at miski ang kanyang ibang mga kamag-anak ay nakikisalo pa sa kanilang hapag. Gayong may kanya-kanyang pamilya naman ang kanyang mga kapatid. Dahilan kung bakit minsan ay mainit ang ulo ni Captain Luigi at gusto niya na lamang ibunto ng kanyang sama ng loob sa mga bagong salda sa kanilang kumpanya. Kahit nang muling inabisuan siya ng kanilang major na siya ang mamamahala sa ibang empleyadong na Hermuli na fresh graduates pa, ay agad niyang inumpisahan ang kanyang pagsaservisyo. Sa mga oras na iyon ay mainit ang kanyang ulo dahil ayaw niya na namamanduhan ang mga major at saka napaparusahan. Pinuntahan niya ang gawi kung saan siya pinag-uutusan at nakita niya na mga baguhan pa lamang ang mga ito. Kaya naman agad na pumesto siya sa gitna. Nang makita naman siya ng mga ito, ay agad na nagsibaw ang mga ito saka sila nagsisaludo. Natinugunan rin naman niya ng pagsaludo bago ito nagsalita. Kayong lahat, ayusin niyo ang serbisyo niyo ah. Kanina lang, may mga baguhan rin na nagtangkang mamahiya sa akin. Magiging stricto ako sa inyo dahil sa nangyari. Naiintindihan niyo ba ako? Sigaw ni Captain Luigi na mahihimigan ang init ng ulo at pagkairita nito sa mga bagong hire ng kumpanya. Kung noong nakaraan ay naging ayos ang pakikitungo niya, ngayon ay irritable na ito at nabibwisit. Mas lalong napalakas ang sigaw nito. Kung dati ay para lang marinig, ngayon ay para ipakita kung sino ang nakatataas at kung sino ang dapat na masunod. Agad namang nagsisagot ang mga baguhang empleyado na piloto rin. Sir, yes sir, sambit ng mga ito. Ano? Pakiulit, masyadong mahina at kulang sa enerhiya ang mga sagot nyo. Ulitin nyo, nang marinig ko naman ang lakas ng inyong mga boses, para kayong mga lantang gulay. Ulit, sambit pa ni Captain Luigi, habang ito ay irritable pa. Muling inulit ng mga baguhang empleyado ang kanyang pinagagawang lagyan ng enerhiya ang kanilang pagsambit ng Sir Yes Sir, na mas nilakasan pa nga nila ulit. Ngunit dahil sa pagiging irritable nito, ay muli itong nagmando. Ano bang klaseng enerhiya ang meron kayo? Mga pipi ba kayo? Bakit hindi nyo lakasan? Napakahina. Ulitin nyo yan. Mga puwiset, sigaw muli ni Captain Luigi. Habang muling pinapahiya ni Captain Luigi ang mga baguhang empleyado sa kanilang kumpanya, dahil sa pagsigaw ng pagsigaw ni Captain Luigi,
na sa pangalawang pagkakataon ay muli nitong pinaulit ang mga ito na siya rin namang nilang sinunod. At muli ay nagbanggit ng, "Sir, yes sir." Isa sa mga ito ay napakahina ang pagkakabigkas dahil para itong namaos sa pangalawang beses. Dahilan para matawa si Captain Luigi. Saka ito huminto ng muli niyang sigawan ng iba. "Sinabi ko bang tumawa kayo? Tandaan nyo na ako lang ang pwedeng tumawa rito. Mananagot ang sino mang tatawa at lalo na ang hindi sumusunod sa akin. Pakilakasan! Ulit!" Sigaw muli ni Captain Luigi ng maotoridad. Katulad na lamang ng mga nauna niyang pagsigaw-sigaw sa mga ito. Dahilan para muling gawin ng mga baguhang empleyado ang pinapagawa niya. Ngunit sa pangatlong pagkakataon ay meron na namang namaos. "Sino ba yung paos na yan ha? Ayus-ayusin nyo lang ha, dahil ayokong napapahiya. Maliwanag ba?" Sigaw muli ni Captain Luigi. Dahilan para muling tumugunilit ng "Sir, yes sir" ang mga baguhang empleyado nila. "Ngayon ay itetrain ko kayo dahil unang araw nyo rito. Kaya maghanda kayong lahat dahil hindi magiging madali ang training." Sigaw muli ni Captain Luigi upang marinig ng lahat ang kanyang mga sinasabi. Sa mga oras na iyon, ay muling tumugon ang mga baguhang empleyado ng "Sir, yes sir." Kahit napangisi si Captain Luigi at naisipang muling gawin ang dating ginagawa niya sa mga trainees nila sa unang araw ng mga baguhang empleyado. "Makinig kayong lahat. Gusto kong mag-focus kayo. Lahat ng ipinag-uutos ko ay susundin nyo. Maliwanag ba?" Sigaw pa ni Captain Luigi habang ito ay nakangisi. Agad nitong pinag-exercise ang mga ito. "Do a 300 push-ups. Bilisan nyo. Ayoko nang babagal-bagal sa pag-exercise." Sigaw ni Captain Luigi habang ito ay nakangisi. Agad namang sinimula ng mga ito ang pinag-uutos niya. Habang siya naman ay nakamasid lamang at natutuwang pinagmamasda ng mga ito na nahihirapan sa pinapagawa niya. Para tuloy nagagawa niya ang gusto niyang paghihiganti sa kanyang mga pinagdaanan. Dahilan kung bakit ganoon na lamang ang sayang na idudulot niyon sa kanya. Ilang oras pa ang lumipas ay natapos na ng iba ang kanilang 300 push-ups. Samantalang ang iba naman ay nahihirapang ipagpatuloy dahil sa bigat ng kanilang mga katawan. Doon ay muling nagsalita si Captain Luigi. "Wala pa tayo sa kalahati, pero pagod na kayo kaagad. Napakarami pang mga ersisyo ang ipapagawa ko sa inyo, kahit huwag kayong uminto. Ayoko nang masyadong maarte. Bilisan nyo, dahil ang susunod ay mas mahirap pa sa pinapagawa kong push-up ngayon." Sigaw pa ni Captain Luigi habang ito ay nakangisi at inoobserbahan ng iba na sobrang napapagod at nahihirapan sa pinapagawa niya na siya namang ikinakatuwa ni Captain Luigi. Ilang oras pa ang nagdaan at natapos na rin ang iba sa 300 na push-ups. Dahilan upang mas lalong lumala ang ipinapagawa sa kanila ni Captain Luigi dahil ipararanas niya sa mga ito ang napagdaanan niya noon. Masasabi niyang mahirap man ay sa isa niyang pinapila ang mga ito upang dalhin sa court ng kanilang airlines. Doon kasi dinadala ang mga lumalabag sa panuntunin at saka pinapahirapan. Ang court na iyon ay may monkey bar na may inclined at may iba't ibang trials. Ang mga trials nito ay dapat nilang malagpasan dahil sa dulo ay magbubuhat sila ng barbell. Nakahilera doon ang mga barbell na kanilang gagamitin. Iyon kasi ang pagsasanay na naranasan ni Captain Luigi mula sa mga major na mas nakatataas pa sa kanya. Nang makita ng mga baguhan iyon, ay agad na nagulat ang iba sa kanila dahil iyon ang kauna-unahang beses na mukhang mahihirapan sila dahil napakaraming trials bago makuha ang barbell. Natuwa naman si Captain Luigi sa mga reaksyon ng iba na halos gusto na lamang umuwi base sa mga itsura at pagkagulat nila. Ngingising-ngising nagsalita muli si Captain Luigi at saka ito muling nagmando. "Lahat ng iyan ay dapat niyong mapagdaanan upang masubok ang katatagan ninyo. Ngayon, lahat ng mag-fail sa isang pagsubok ay muling uulit sa inumpisa nilang trials. Kung sakaling nasa level 2 ka at nagkamali ka ng buwelo, ay uulitin mo ulit iyon hanggang sa makuha mo na. Pero kapag nagkamali kayo nang higit pa sa 3,
ay uulitin nyo mula sa umpisa bago nyo makuha ang barbell at ihahatid patawid ng lahat ng trials na yan. Naiintindihan nyo ba ako? Sigaw muli ni Captain Luigi habang nakangisi pa at sinasabi nito ang dapat at hindi dapat gawin ng mga baguhang piloto o empleyado sa kanilang airlines. Agad na inumpisahan ng mga itong tahakin ang mga trials. May ilan na umulit-ulit nang mag-fail sa isang trial. Ang iba naman ay focus at kahit mabagal ay nakakaya naman nila at ang iba ay umuulit mula sa umpisa. Kadalasan ang mga umuulit na baguhang piloto ay makikitang madumi na ang kanilang mga kasuotan dahil sa mga dumi na sinet up doon. Makalipas ang 3 oras ay nakabalik naman ang lahat sa kanilang pwesto. Ngunit makikita na napakadungis na ng mga ito. Ngunit hindi na muna sila pinaglinis dahil meron pang huling ipagagawa si Captain Luigi sa kanila. Natiyak siyang hindi nila magugustuhan dahil alam niyang masakit na ang katawan nito. At bawat bubuhati nila ay magiging mabigat na para sa kanila. Kaya naman agad na nagmando na si Captain Luigi ng gagawin. At sa pagkakataong iyon, ay minandohan niya ang mga baguhang piloto. Ang huli at final na gagawin nyo ay ang buhati ng mga nasa bodega upang ilagay ang mga gamit sa kabilang bodega. Matapos iyon, ay muling buhati ng mga gamit pabalik kung saan nyo iyon kinuha. Kapag natapos nyo, ay maligo na kayo. Saka kayo ulit pumila sa pwesto. Maliwanag ba? Sigaw ulit ni Captain Luigi sa mga ito. Nagad namang sinunod ng mga baguhang piloto. Ilang oras pa ang lumipas, ay nagsipwesto muli ang mga ito sa kanilang mga pwesto. Hinang-hina ang mga ito, kaya naman napangisi na lamang si Captain Luigi. Agad rin namang nawala ang kanyang pagkangisi nang may mapansin siyang papalapit na baguhang piloto. Napansin niyang hindi basa ang buhok nito at para bang kanina'y wala ito roon. Agad niyang pinuntahan ang direksyon nito nang mapansin nito ang baguhang piloto. Ikaw, bakit hindi mo sinunod ang utos ko? Di ba sabi ko maligo? Matapos ang mga trials? Ano, bingga ba o sadyang engot ka lang? Sigaw pa ni Captain Luigi habang ito ay irritable pa. Agad namang napalunok sa pagkagulat ang baguhang piloto na agad namang nag-response sa kanya pabalik. Pasensya na po kay sir. I'm Dexter. Baguhan lang po kasi ako rito. At hindi po, sambit pa nito na agad namang pinutol ni Captain Luigi dahil sa pagkairita nito. Hindi namin kailangan ng lalantoy-lantoy dito na para bang halaman. Makinig ka at huwag palaging iingot-ingot sa daan. Baka yan pa ang ikamatay mo dahil sa kaingutan mo. Naintindihan mo? Sigaw muli ni Captain Luigi habang ito ay naiirita. Kaya naman agad ding sumagot kaagad ang bagong saltang piloto. Sir, yes sir. Sambit pa ni Dexter na sinunod ang kagustuhan ni Captain Luigi. Dahilan para ito ay mapangisi. Hindi alam ni Captain Luigi kung bakit siya irritable sa araw na iyon. At nang mag-umpisang makilala niya si Dexter, ay palagi na nitong pinapahirapan ito. Nang araw na iyon, ay ipinagawa muli ni Captain Luigi ang ipinagawa niya sa mga kapwa baguhang piloto kay Dexter. Dahilan para madungisan ang mga damit nito. Ngunit kahit parehas lamang ang pinagagawa ni Captain Luigi sa iba, ay nag-iisip palagi ng paraan si Captain Luigi upang mas papagtripan niya si Dexter at ang iilang susuway sa utos niya. Sa mga oras na iyon, ay lalong dinamihan ni Captain Luigi ang gagawin ni Dexter na naiiba sa ginagawa ng mga kapwa niya baguhan. Dahilan para mas mapagod ito. Kung 300 push-ups ang pinagawa niya, ay ginawa niyang 400 push-ups para kay Dexter. At pinagawa niya rin ng 2 beses ang pagmamonkey bar at maging ang pagpunta sa bodega upang kuhain ang mga gamit na siya lang at walang ibang tutulong. Malakas si Dexter at makikita talaga sa laki ng katawan nito. Sa totoo lang, ay hindi niya muna pinagawa ng ibang gawain ang mga kapwa katrabaho ni Dexter upang panoorin si Dexter ng mga ito. Napapangisi-ngisi pa si Captain Luigi, ngunit hindi nagtagal ay naiirita na ito dahil sa nagagawa ni Dexter nang walang kahirap-hirap ang kanyang mga utos. Kumpara sa mga ibang katrabaho nito, ay parabang sanay na ito sa ganoon.
samantalang para lamang sa mga napaparusahan iyon at hindi isinasa publiko ang lugar na iyon. Kahit imposibleng alam niya ang mga ganoong bagay. Imbis na mahirapan, ay para bang sisiw lamang iyon kay Dexter. Sa pag-aakala niya, ang mga general lang ang kayang gumawa ng ganoong klaseng training na walang palya sa mga trials at nakakatapos din ng tulad sa kanya. Inurasan ni Captain Luigi si Dexter at nakita nito na kumpara sa iba ay napakabilis nitong natapos ang mga gawain na partida ay napakarami pa ng mga kapwa niya katrabaho at baguhan lang rin. Imbis na ma-amaze o ikatuwa iyon ni Captain Luigi ay mas lalo lamang siyang nainis at nairita. Dahilan kung bakit nang matapos ito sa lahat ng iyon ay saka siya pumesto at muling nagsalita. "Pumesto ka dito, Dexter!" sigaw ni Captain Luigi. Sa kanito ay tinuro ang gitnang parte kung saan ay nasa unahan siya ng mga katrabaho ni Dexter. Agad namang sinunod ni Dexter ang utos ni Captain Luigi at pumunta sa itinuturo nito. Tuwang-tuwa ito sa pag-aakalang natuwa ito sa kanya. Ngunit hindi pala dahil mas lalo itong nairita sa kanya. "Ngayon sabihin mo, anong piling na pumwesto sa ranggo ko?" Sambit pa ni Captain Luigi. Saka ito napangiti na siya namang ikinagulat ni Dexter at mas lalo pa ng mga baguhan dahil iniisip ng mga ito kung magiging captain na rin ba si Dexter. Kaya naman agad na nagsalita si Dexter sa pagkakakalang magkakaroon siya ng rango. "Sir, that would be an honor po." Dahil ang pagiging captain ay sasagot pa sana siya sa tinanong nito nang biglang magsalita ng seryoso si Captain Luigi. "Sa tingin mo ba, ibibigay ko ang gusto mo? Nahibang ka na ba, bata?" Sambit pa ni Captain Luigi habang sumisilay ang pag-iisinto sa kamuling nagsalita. "Ang ayoko sa lahat ay ang masyadong mayabang. Kabago-bago mo pa lamang dito ay parang gusto mo na akong mawala ng posisyon. Baka nakakalimutan mo kung saan ang lugar mo. Kaya kung ako sa'yo, bata, ayus-ayusin mo yung mga kayabangan mo. Hindi ubra sa akin yan. Maliwanag ba?" Sambit pa ni Captain Luigi at ipinahiya ito sa mga katrabaho niya na baguhan rin naman. Dahilan, parang iba ay matawa at ang iba naman ay naawa sa kanya. Nilunok na lamang ni Dexter ang kanyang pride at nagsabi, "Sir, yes sir!" habang seryoso ito at makikita sa mukha niya ang pagkapahiya at inis dahil sa nangyari. Napangisi naman si Luigi. "Good. Ngayon, gawin mong mabuti ang trabaho mo. Ayoko nang iingot-ingot at pahuli-huli. Bawal ang malate. Maliwanag ba?" Sambit pa ni Captain Luigi na sa bandang dulo ay napasigaw pa dahil sa utos nito. Matapos ang training, ay pinauwi na muna ang mga ito dahil kinabukasan ay sasalang na sila sa kanilang flight. Ayos naman ang lahat at na-execute nila ng maayos ang pagpapalipad ng eroplano matapos may demo ni Captain Luigi ang mga pagpapalipad nito sa eroplano. Ilang araw pang lumipas ay ganoon pa rin ang ginagawa ni Captain Luigi kay Dexter. Hanggang sa isang araw ay magulat na lamang ito dahil pumasok si Dexter na nakatuksido kasama ang isang may katandaang lalaki. Nagulat siya nang makita ang mga ito na mukha talagang mayaman. Ibinaba ito sa eroplano kasama ang mga major kaya't agad na nagpabaw si Captain Luigi nang makita niya ang mga ito. Doon ay agad siyang tinawag ng isa sa mga major at pinagalitan ito dahil sa pagiging sobrang mapagmataas nito sa kanyang mga naging trainees. Sinabi kasi ni Dexter sa kanyang ama ang mga pinapagawa ni Captain Luigi na nakikita niyang mali sa pamamalakad nito o pang-aabuso o pangbubuli sa mga baguhan pa lamang. Bukod doon, ay may mga ebidensyang ibinigay si Dexter galing mismo sa kanilang CCTV Airlines. Dahilan kung bakit siya pinapatanggal ni Dexter nang ganun-ganun na lamang dahil sa mga pruwebang nakalap nito. Doon din nalaman ni Captain Luigi na anak pala si Dexter ng may-ari ng airlines na kanyang pinagtatrabahuan. Dahilan kung bakit mabilis na naipatupad ni Dexter ang pagsibak kay Captain Luigi. Kaya naman agad ang pagmamakaawa nito kay Dexter. Ngunit huli na ang lahat dahil sobra-sobra ang ginawa nito sa lahat ng nakakasalamuha nito. Wala namang nagawa si Captain Luigi kung hindi ang umalis na lamang
at mag-apply ng ibang trabaho. Ngunit kahit saan, ay hindi siya natatanggap dahil sa record na ibinigay sa kanya ng kilalang kumpanya ng airlines. Hanggang sa mamasukan na lamang siya sa kahit anong mapagkakakitaan at pinagsisihan na minsan na siyang naging piloto. Ngunit dahil sa kagustuhan niyang makuha ang lahat, ay nawala ang lahat sa kanya. Kaya naman ugaliin nating maging humble at huwag maging mapagmataas upang sa gayon ay gustuhin din tayo ng mga tao sa paligid natin at galangin tayo sa propusyong ating tinatahak.